It's DJ Intel Vlog guys. Ayan guys, so nandito kami naggogoto. Goto, kaming dalawa. Add nyo siya guys sa Facebook niya. With photo. With photo, Christopher Danieles. Dito kayo order. Masarap dito ang photo. Santo. Anong pangalan po na anong pang dito yun lang yung matatagpuan ang gotong pinakasarap sa Magaraw, Brad God's Grace Eatery. Dito na yun sa Barangay Santo Tomas sa munisipyo. Magaraw sa Kapusel. Munisipalidad ng Magaraw pa. Na titikman natin guys kung anong lasa na Napakasarap nito. Pag nasanin nito, para kayo nasanin. papatunayan kung ano. Yan natin. Tanggal lang. Pinapawisan ako. Mainit. Teka. Kasi dito, sa kanya may puto. Ubus na puto ko, Brad. Ang gagawin ko. Okay naman. May okoy dito. May natirang okoy. Ayan. May marinig ko yung ganito. Crunchy. Nga itong sasabayan nyo na ito. My God. Napakasarap. Muusok pa sa sobrang hot. Nakikita naman siguro tong pawis sa to. Yung oil, ginagamit yung pamprito ng itlog. Araw-araw. Bayo. Yun lang nga. Kumakain lang kami dito ng goto. Kung nakikita nyo guys. Napakasarap. With photo. With okoy. Napakasarap ito. Combination siyang Brad. Goto plain lang to. 15 pesos lang. Merong anang pampatanggal lamig. Patanggal stress, pagod. Papatanggal ng katandaan. Tuwang Papatanggal ng kabayo. At yun, patanggal tayo ng kabayo sa ating katawan. Init talaga. Ito pa na. Nala ko sa kanya, may halo kasi yung spice. Ano yun? Hinalo. Anong? Chili oil. Chili oil daw. Chili oil. Chili oil. Mantika na may sili. Yun yun. In English. Tumbok mo. Tama. Patuloy guys, sarap siya. Pag may combination ng okoy, sobrang saya. Dalawanta. Next batch. Next batch ulit? Sabi niya next batch daw. Next episode ka ako. Punta kayo dito. Gusto niyo makalasa nito. Napakasarap. Dito lang yan sa excuse me po. Dito lang yan sa God's Grace Eatery sa may Santo Tomas, Barangay sa Tomas, Santo Tomas, Magaraw. Kamsur. Brad, masarap. Punta ka na dito. Iba to. Punta kayo dito. Dalawanta. Yun lang guys. About Goto for 4 minutes and 10 seconds. Kabayo. Init! Woo! Sa kanya ubos na ako, hindi pa. Napakasarap kasi. Mainit, Brad! Hindi ko na kaya. Hindi, joke lang. Kaya to. Mabot na ng gabi. Para sa mga sanambayan. Para sa YouTubers. Para makaipon ng pera. Yeah. Tama ito. And yun na nga guys. About Goto. Gano'ng kasarap.
Anong partner niya? Tingnan nyo. Ubus na. Ubus na. Ubus na ni Danieles. Bayo. Pinagpawisan din pala. Pero mas pinawisan ako. Hindi na uubos. Kasi init. Parang gusto palamigin yung goto. Pero hindi pwede kasi masarap siya eh. Yun lang guys. About goto. Just like, share, and subscribe. Itong totong dalawang to. May prepare ka ng content. Dating sa bahay. And this is Denmark Intel for the DJ Intel Black.